exactly 4 o'clock mga palangga. And narinig nyo naman kanina, wala ka-unboxing tayo. Si Mr. nagtatanong kung ano daw ang kakainin natin sa hapunan. And tinignan ko sa fridge, sa freezer. Wala. So, yung kakainin natin for hapunan, magpapasta tayo. At ito, gagamitin natin itong hotdog kasi marami tayong hotdog. Meron tayong spam. So, gagamitin natin kung ano yung meron natin dito sa bahay. Kung ano ang meron sa bahay. So, gagawa lang ako ng white sauce. And ito yung pangsahog natin. Hiwain natin yung spam. Ito, ipiprito ko to. And ito, isasahog ko siya mismo sa spaghetti. Hindi ko alam kung sino yung tawag. Sayang no, wala tayong mushroom. Hiwain ko din ng maliliit yung hotdog natin. Mas bet ko talaga yung hotdog natin. Yung tender juicy. Yung sauce na gagawin natin ngayon, very similar method lang sa sauce na ginagawa natin pag nagko-cauliflower cheese tayo. So, dito mga palangga, meron tayong pinapainit na kawali. Nilagyan ko siya ng kaunting oil. So, ipiprito ko tong hotdog and ham. So, happy na ako dyan. Tatransfer lang natin sila dito. And then, ilalagay natin yung onion. Tapos, mag-a-add tayo ng butter. May tumalsik. And mag-a-add tayo ng plain flour. Tansya-tansya na lang mga palangga. Then tapos, maglalagay tayo ng milk. Cheese. Then add this mga palangga. Titikman lang natin. Kulang siya ng pepper. Honey? Han? Hindi ako naririnig ni Mister. Ilalagay ko na siya dito.
Yan. Then, halo-haloin natin mga palangga. Kailangan ko ng 2 kamay. So, yan na mga palangga. Yan na ang finished product. Finished product. Oh. She's giving me sausage because you want to put cheese in it. Ito na mga palangga. Yan na. Kain. Tapos na tayo sa ating hapunan mga palangga. So, ngayon naman, mag-i-strawberry pudding tayo. Ito oh. So, 3 days akong hindi nakapunta sa garden natin kasi simula Saturday, umuulan and I was working as well. So, Monday, I was working all day yesterday and umuulan din. And then, finally, nag-stop yung ulan and si Jan, na-manage niyang mag-pick ng mga strawberry. Pero, dahil umulan siya straight for 3 days mga palangga, yung mga strawberry natin nasira. Kawawa. Yan Sobrang lalaki sana nila. Kasi yung strawberry, diba, soft fruit siya. So, pag malakas yung ulan, ito yung nangyayari. Ayun, pagpo-focus siya ng maayos. Ilalagay ko na lang dito para makita niyo ba kung ano yung nangyayari. Yan nakikita ba ng maayos? So, ito mga palangga tulad nito. Ayun, nakikita nyo ng maayos. Meron din ito. Yan Yan. I'm not sure if nakikita nyo ng maayos mga palangga. But, yun na nga. Nasira sila. Sayang. Marami yung strawberry na nasira, sabi ni Jan. And, yung mga na-pick niya, squashy na siya ba? Soft. Yung iba, kailangan natin itapon. So, ito mga strawberry na to mga palangga, kailangan natin silang i-check individually. Kasi marami talagang sira. Sayang to. Ang laki pa naman. At sira siya mga palangga. Where did you pick this, hon? Bed. Ha? Another bed. That new bed? Oh, di ba? Ang laki. Sayang lang talaga. Ito yung pinakamalaking strawberry na nakita ko sa harvest. I'm gonna put this outside so that the bird can eat this. Oh, the trouble is you put them for birds to eat, then they get to taste the rest of them. Oh no! And then they will go to our garden? Oh, that's a bad idea. Ang plano ko sana ito, ilalagay natin sa labas para kainin ng mga ibon. Pero sabi ni Jan, it will be a bad idea kasi pag once na nakatikim sila nito, maghahanap sila. So, pupunta sila sa ating... Do you think you could drink a cup of this time? Pupunta sila sa ating strawberry bed. Yes. So, ayaw natin mangyari yan ba na pupunta sila sa ating strawberry bed. Kakainin na lang nila lahat yung strawberry natin. So, mostly sa strawberry natin mga palangga, yung
parang na-mash siya is yung sobrang hinog na. Itong na-rescue ko, makikita niyo naman siguro yung difference ng color. Hindi sila masyadong hinog at itong side na to, sobrang hinog. At yun na nga, pag malakas yung ulan at sobrang hinog and soft fruit na siya. So, yun talaga. Maaano talaga. Madadamage yung mga strawberry. Yan o. Yan. Gusto ko lang i-compare ito. Malaki talaga. Sobrang laki. Yan. Diba? Pero sayang. Sobrang soft na niya. So, ito lahat. Ito yung I'm so sorry, pero kailangan siyang itapon. Ito. Kakainin namin to. And sabi ni Jan, sobrang dami pa mga palangga. Sobrang dami pang strawberry kailangang i-pick up. Nasasayangan ako kasi yun na nga, maraming produce na prutas. Pero yun, wala tayong mapagbigyan. So, parang sayang no, in a way. Pero nagpapasalamat din ako sa blessing na yun, meron pa din tayong naha-harvest. Mag-unboxing tayo saglit mga palangga kasi meron tayong parcel na na-receive from Amazon. Alam ko na kung ano to. Napi-feel ko kasi. Pasensyahan nyo na. Ito na naman yung pagmumukha ko kasi nag-shower ako. And naka-ganito ako kasi wala akong bra. So, bumili ako ng 2 leggings sa Amazon. It feels nice. Hindi ko muna sila susukatin. Lalaban ko muna sila. Ito yung kulay ng leggings. And yung leggings, meron siyang side pocket. 2 side pocket actually. I hope lang yung leggings hindi see-through. Kasi ayaw na ayaw ko talaga yung leggings na see-through. Lalo na pag nagbe-bend ka. Ayaw na ayaw ko yan. Na makikita talaga ba see-through talaga yung kulay ng panty na suot mo. Ayaw ko yan. So, hopefully, okay siya. Itong price na to, wala dito. Nakalimutan ko na kung magkano mga palangga. So, yan. At ito, similar, ano siya, same style siya. Meron din siyang pocket. And ito yung kulay. Sa Amazon website, sa picture sa Amazon website, itong leggings na to, very red siya, hindi ganito. Pero, I'm happy with that naman. Yung size na in-order ko, they are small. Yeah, both of them are small. And so, yun lang. Lalabhan ko lang sila. Itong, packaging, dinisinfect ko na naman. Pero, yun na nga. Hindi ko muna to susuotin without washing. Yeah. Happy naman ako, hopefully. Tinatry ni Mr. yung shirt na binili ko para sa kanya. Come here. Let me check. Oh gosh, wow, it suits you that. Is it fair? Yeah, and the size, honeybee, just perfect. Turn around. That really suits you, sweetheart. Mm. Yeah. And let me feel the material. Yeah. I like that. That really suits you. Thank you. You're welcome. Si Mr. sobrang busy. He's cutting the grass.
Kasama ng mga bata. Nakasunod lang sila kay Jan ba? The next day. Maglalaba tayo mga palangga. I-hand wash ko siya kasi parang hindi siguro to pwede sa washing machine. Machine wash ko. So, I think pwede siya sa washing machine pero hindi ako gamit ng washing machine mga palangga. Mas comfortable ako na gamitin yung kamay ko. I hope lang talaga mga palangga hindi uulan. Makulimlim kasi. Lalagay natin to sa compost mga palangga. Sensyahan nyo na talaga. Bulok na talaga sila. Nakasombrero ako kasi ang plano ko, magpipik tayo ng strawberry, then tapos magwi-weeding tayo. Ilalagay natin sa compost kasi yung strawberry, 'di ba, may seeds sila. So baka pag ginamit natin yung compost na lupa, baka magkaroon tayo ng strawberry, 'di ba? Yan sila. Hindi siya pwedeng ibigay sa mga bata, sa aso kasi yun na nga, bulok. You will have a fresh strawberry pecan PB. Don't worry. Okay? Magpipik tayo ng mga strawberry mga palangga before natin linisin yung bed natin. Oh, kasi tingnan nyo. Ang dami na namang mga damo. Hala, ang dami ng runner sa ating strawberry mga palangga. I'm not sure if you can see it, pero nakikita ko ang dami. Ito oh. Yan. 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 Basta marami. So anyway, tingin-tingin tayo. Hala, dito oh. Tingnan nyo to mga palangga. Ang laki niya. Wow. Yan oh. Bibigyan ko kayo ng closer look kasi may nag-comment na bigyan mo naman kami ng closer look. Yan siya. Ay, sira to mga palangga. Sobrang soft niya, oh. Sayang. Hindi pa siya ready. Tingnan natin dito sa ilalim. Ito. Wow, perfect. Perfect siya. Ang issue lang dito is itong bed na to mga palangga. Yung mga strawberry natin, nadudumihan sila kasi nagtatouch sila sa lupa. Kumpara sa isang bed natin, they keep the strawberry clean kasi yun na nga, nilagyan natin ng plastic. And yung maintenance sa other bed, hindi siya masyadong mataas. Unlike nito na kailangan talaga nating linisin, mag-weeding. So yun. So sabi ko kay Mr., next time talaga pag we do this bed, kailangan nating maglagay ng plastic para hindi na ako palaging nagwi-weed kasi ako lang yung nagwi-weed dito sa bed na to. Hindi naman tumutulong si Mr. And of course, meron din naman ako mga ginagawa mga palangga. Ang daming bunga dito. Itong side na to, ha? Nakikita niyo ba yan? Yan. Ang dami. Diyang side na yan, walang masyadong bunga. So anyway mga palangga, mag-time lapse tayo.
ito sana lahat yung na-harvest natin sa old strawberry bed natin mga palangga. Pero itong mga palangga, sira na sila. Ito lang yung na-rescue natin. So, I'm not sure kung nakikita nyo, pero yung mga strawberry na to, yung iba sobrang hinog, at yung iba naman mga palangga, kung sa tao lang ha, yung skin ng strawberry ba, nahula sila. Yan oh. Yan. Ito, dahil sa ulan mga palangga. Yan. Ito oh. Yan. So, sobrang squashy na nila. So, sira na sila. Kinuha ko lang sila, pinik ko sila kasi kung iiwanan natin yan, mabubulok sila and baka magkaroon sila ng disease. So, ayaw naman natin mahawaan yung ibang strawberry natin. So, yun. Magko-continue lang tayo sa isang bed. I'm not sure if yung isang bed natin meron ding mga insidente na ganyan, na yung mga strawberry natin nahulas. So, tingnan din natin dito kung meron ba mas malala dito mga palangga. May nakikita ako na nahulas yung skin ng strawberry. Umulan kasi ng sobrang lakas for 3 days. Yan. Kawawa. Ito okay naman to. Ito mga palangga oh. Yan, makikita nyo talaga oh. Ang hirap kasi pakita sa camera. Pag nakita mo siya in person, makikita mo talaga na yung skin nila nahulas dahil sa ulan. Siguro na rin no, dahil yung ulan meron naman siyang acid, kaya ayun. So baka sensitive sila ba. Parang tao lang. Ito oh, sobrang na-damage niya. Yan, sa ulan. Kawawa. Kawawa yung mga strawberry natin. Inulan. So, marami ding nasira dito mga palangga. Kawawa talaga. Nahula sila oh. So, hindi na sila makain mga palangga. Kailangan ko silang ilagay sa ano natin, sa compost. So, imagine niyo kung hindi sana to nasira, ito sana yung mga harvest natin at yun. Dolly, Yes. you having lunch? Yes, I'm having lunch. I'm coming inside. I'll give you this. I'll give you that. And I'll pick all the bad strawberry. No, I want the spaghetti. I want the leftover spaghetti. Lunchtime na dito mga palangga. And I am starving. But kailangan ko lang tong tapusin. Sus mga palangga, ang dami oh, ang daming nasayang ba. Pero wala na ako magagawa. Wow, ang bigat. I need 2 hands mga palangga. Bye bye. Ang dami mga palangga.
Tingnan nyo, oh. Yan, oh. Ang dami mga palangga. Nang hihinayang talaga ako. Pero wala na ako magagawa kasi it's caused by nature na nagkaganyan yung strawberry natin. It's out of my control. Pasok na tayo sa loob ng bahay kasi nagugutom na talaga ako. Parang yung tuhod ko nanginginig na dahil sa gutom. So yung kakainin natin is yung leftover na spaghetti.